Divisoria. Namimili ng namimili ng wallpaper. Ayan. So yun na nga, nandito kami sa Divisoria dahil namimili kami ng wallpaper. So si Uncle Jai gusto niya hanapin yung lumpia na kinain namin before. Wala na nakakaalam kung nasaan. So ngayon, maglalakad-lakad kami dahil nakabili na kami ng wallpaper, and now ikot-ikot na lang. Mabigat kasi ano siya, 8 yung binili namin, and for only 1,000 pesos kasi parang wholesale, or ayun, bababa kami. Hindi ba tayo aakyat dun sa taas? Ay, ano pa bang meron doon? Hindi ko alam, try lang. So aakyat muna kami to check kung anong meron sa taas. Pili ko pare-pareho lang kasi yung ano no? Pare-pareho lang kasi yung mga binibenta. Hi guys! So, nakauwi na kami. Yeah, so we had a long day today. Pumunta kami ng Divisoria kasi bumili kami ng wallpaper para sa kwarto. And then, hindi ako masyadong nakapag-vlog. Ang plano ko talaga is mabablog ako hanggang nandun or yung papunta doon, but I wasn't able to vlog kasi natatakot ako guys na baka mamaya habang nagbablog ako may humablot ng cellphone ko. So hindi ako masyado nakapag-vlog, pero may mga konti footage naman akong nakuha while we were there na bumibili kami ng wallpaper. So to sum it up, pumunta kami doon, bumili kami ng wallpaper. Supposedly mag-iikot-ikot muna kami doon sa Divisoria, but the thing is mali kami, inuna muna namin yung wallpaper. So bumili kami 8 piraso na rolyo, 1,000, I think 120, I'm not really sure kung magkano yon, pero mali kasi hindi na kami nakapag-ikot-ikot dahil mabigat siya guys. So ang ginawa namin, supposedly uwi na kami, but then hindi kami makakuha ng Grab doon kasi nga I think wala masyadong mag-Grab doon or wala masyadong pupunta. So pumunta muna kami ng Lucky Chinatown, kumain kami doon, tinry namin yung parang ramen nila. Booth lang siya doon sa labas, ramen, tapos yung lumpiang sariwa, ang sarap. Kaya, and then nag-tea instead of juice or whatever, yung sa chat time, ang sarap. Busog na busog kami. Solid naman, worth it naman yung pagkain doon. So wala pa rin kaming makuha doon na Grab, wala kaming makuha na masakyan. So what we did was, naglakad na lang muna kami papunta ng Binondo Church. Sa Binondo Church, doon kami sumakay papuntang Buendia. So from Buendia, doon na kami din nakapag-Grab, nakakuha ng sasakyan. And finally, ayan, we're home na. Hindi na kami inabutan ng ulan. Pero kanina umulan, pero hindi naman kami masyadong nabasa. Okay lang. Enjoy, sobrang fun. So tomorrow, ikakabit namin yung wallpaper. So, i-video ko, i-vlog ko yon para masaya. Thank you guys. So, yun lang naman yung nangyari sa akin today. It's Saturday. So, yun lang yung ganap na nangyari. But anyway, thank you. Later. Hello guys. Ito na, kinakabit na namin yung wallpaper. Ayan na siya. Kasi yung green na yan, ang pangit-pangit. Hindi siya kagaya ng dito na ang ganda. Ayan siya, parang namumuti-puti. So, pinilhan na lang namin siya ng wallpaper para at least matakpan siya. So, yan yung nabili namin. Kahapon, dito sa Divisoria, pinakabit na namin siya. Hopefully, matapos siya today. And then, papakita ko sa inyo mamaya yung yung finished product. Ayan, Uncle Jai. May lalagyan namin siya ng gray dun sa baba para may effect.
Yan. Ayan na yung background ko next time pag nag-vlog. Para masaya. Later. Hi guys, so ayun, rest muna kami sa pagkakabit ng wallpaper. As of now, we are preparing for lunch. So, what's for lunch? Ito yun. Ginataang santol. Tama ba? Ginataang santol and then chicken wings. So, hindi pa siya luto. Maya-maya, post ko kung anong itsura niya pag naluto na siya. So, later. Ayan, so ito na yung wall. Yay! Maganda na siya. Ang ganda na siya. Ang ganda na ng background. So, yan. So, tatapusin na lang to later. Kakain muna kami. Dahil, masarap yung ulam. Masarap yung ulam namin. Masarap yung ulam namin. Ayan, so bababa na. Para mag-lunch. Let's go. Hi guys! So, it's done na. Ayan. Tapos na siya. Naikabit na yung wallpaper. Itakas. Almost the entire day. Pero, ayan, maganda na siya. Hindi na siya kagaya yung dati na medyo dark green na mayroong mga white. Malinis na siyang tingnan at the same time, ayan, nai-arrange na rin namin yung mga things dito sa loob ng kwarto. So exciting. Meron na akong backdrop sa akong YouTube videos. Pagkatabayanan nyo yan. Ganda, no? Very nice. Sa baba naman, meron siyang gray something. Ayan. Yung parang gray siyang ganyan. Yun. So dahil ayaw naman magpintura, mag-wallpaper na lang kami. So, ayan. Ang ganda na niya, no? Perfect! Bye!